Okay mga Spark, update tayo dito sa Station Road. Ayun, yan yung Hotel Venice. Malapit lang siya sa Station Road, Burnham Park. At doon sa Pamuso pinipilahang The Good Taste Restaurant. Lakad-lakad tayo dito ngayon sa Station Road. Linggo ulit. Mukhang mas marami ang tao ngayon. Marami ang tumanggap na ng bonus, 13-month pay. Marami ang tao. Ayun, ng aso. Ano kayang breed yan? Tayo dun sa may no? KFC doon, no? Saan? Warm up. Sabi mo mag-pirit mo ka tayo. Warm up pa lang yung banda. Lagat na lang tayo dito sa may gilid. Gilid lang tayo. Dilaw sa ano? Pagod na si Lakay, oh. Tagilid na yung kaha. Oh my God, this Hindi, pasok ka doon eh. Pasok ka doon. Yak na. Di ba sabi ko ba yun?
Di ba yung post ni Ellen? Ayatan siguro. Bago. Punta tayo dun sa may Governor's Park Road. Tanongin kung magkano yung aking pupuntahan. Hala ko din. Ito yung isa sa mall dito sa Station Road na bihirang puntahan ng mga tourist. Portabaga Mall. Yun, ano yan oh. Ganda rito kapag gabi kasi nakabukas yung Christmas light nila. Maganda rito maglakad-lakad pag gabi. Yun. Ano ba yun? Ano ba yun? Hindi naman ang betak drawing. Ay, Zoro, حبيبي اعطيك
Di ba yung post nila? Dito tayo dito sa may Governor's Park Road, yung mga paradahan ng bus sa puntang Manila, Ilocos Region. May tatanungin lang si Absman. Yun, pupuntang SM Akyat. Galing ka dun sa baba ng session ng SM, talagang pagpapawisan ka rin. Dati hindi ito ka maganda, sabihan natin, kasi nung itayo yung SM, parang sumabay yung Gogpak, sumabay sa linis. Ayun yung Post Office Park, kulang pa sa kahoy, medyo mainit. Dito tayo sa may terminal ng bus. Ayun, nandiyan na. Magkano kaya ang pamasahe dyan? Oh, ganda na dito. Dati hindi ganito kaganda.